pulpog at pinakbet o pakbet sa mga Ilocano ay dalawa lamang sa mga natatanging pagkain ng mga Ilocano kabilang ang probinsya ng La Union. Tatak o pagkakakilanlan na itong maituturing. Kaya naman ang paghahanda at pagluluto ng pulpog at pinakbet ang bumida sa isang cooking demo sa San Fernando City, La Union. Simple lamang ang pamamaraan ng pagluluto at paghahanda ng pulpog. Ang mga sangkap, inihaw na liempo at atay, at mga pampalasa na asin, paminta, sibuyas at dahon nito. Paghahaluin lamang ang mga ito at ang pagtitimpla depende sa inyong panlasa. Naimbitahan din ang mga bisita sa sarili nilang bersyon at timpla ng pulpog. Dati akmat nga nagapo iti restaurant so ada ti portion na digi panang timpla tayo na lang kabil tayo makabil ti ingredients na do kiti ada ti tantiam nga talagang raman na naimas ti timpla na kontrolem digi spicy na tapno mananam mo digay lasa digay pulpo. Susubukan rin natin gumawa ng ating pinulpog. So ang pulpog compared nga sa insarabasab, pag pulpog kasi ito yung iniihaw sa uling. Kapag naman insarabasab, ito yung niluluto directly doon sa apoy. Sinusunog yung karne. So ito yung liempo, kuha tayo. Liver. Liver ng baboy din po ito, no? Okay. Konti lang kasi tayo lang naman. Tapos kuha tayo ng paminta. Kontrolado. At asin. Saka sibuyas. Kung ayaw nyo na ganitong kalaki na hiwa, pwedeng liitan, pinuin. At saka onion leeks. And suka. Oops. Saka halo-halo lang. Ang pagtitimpla, depende rin sa taste yan. Kung gusto niyo ng may anghang, pwede rin lagyan ng sili. Taste test! Okay na ba to? Sarap! Okay na to. Tara na, dito sa San Fernando City. Ibinahagi rin ang orihinal na pagluluto ng pinakbet ng mga Ilocano. Sa kaldero, pinagsama-sama na ang ginayat na kamatis, luya, kamote, sibuyas, sitaw, sigarilyas, talong, ampalaya, bawang, luya at kamatis saka naglagay ng bagoong. Hanggang maluto at Okay na to! Yung ginawa nating pinakbet is, ang tawag kasi ng mga locals is pakbet de barrio. Pero yun yung talagang makalumang estilo ng pagluluto. Kasi kung yung may halong karne at ginisa, ang tawag naman doon is pakbet Tagalog. Ito kasing klase ng luto is nakakalimutan na ng mga kabataan. So ito yung pamana ng ating mga lolo, lola. So mas maganda siguro na ituro pa rin sa mga kabataan ngayon para at least yung pamana is nandyan pa rin. Hindi siya nawawala. Nagimas talaga ti pulpog dito yung Ilocano. Nagnanam ti pinakbet talaga ti Ilocano. Ngayon ako nakatigim ng pulpog. Masarap pala. Pinakbet. Ito talagang original na lasa ng pinakbet. Joan Punsoy, Balitang Solid North.